Naimbag nga daw yung aming kakabsat. Tipukisan tayo. Iti ababang na nga ito. 316 attachment. So, daming bigay. Come on in! Good morning. Hello? It's Mr. Jamie, right? Mr. Vargas sent me over. I see. Kumbaga ako kanyang bigay online. Online. Hair cutting. Ayun. Ah, Ayun. kaya bigyan. Katakatawa kayo ito ah. Lagi kita ano na insurok ng sawat yung soldado. Yan daktiyan mo. Madida-dida mo. Magpipili. Hindi nakakaldang eh. Katakatawa-tan. Ay, kas talaga yan. Huwag na nabitin. One-eighth of an inch.
So, ganyan mo pagdating ng piso mo. Respect. Importante mo respect. Hindi matutuyo hanggang nasa lang hindi lang ipagpatitut na din. Sa isang bayan. Yan, mayroon na yung simbahan milita Katolik na St. Patrick. May kimis na isa. Umumay pa lang ni Jordan dito eh. Ni Jordan. Kulungan mo nun na kagalaman lang dito lisensya na dyan life insurance ka. Oo, good. Iya po raw niya. Good. Martin. Good. Ito. Kaya, iya.
Ang handa lang gamin nga maka daya progressive insurance. Day kanya na kat may stock so na ti may stock daya progressive lang. Kung nagkati sa may card na eh. Tama ti mabaya ta per hour da kan 10% lang sa commission kanya da gamin. Ang mababayaran da per hour gamin. Wala. Ay magbalin niyo mat lang i-search kaya mo may Alaska sa Department of Insurance and magbalin niyo makita kay nagan nakalisensyada dito sa Alaska. Or no dati license na nga talaga. Ako ah. Hindi siya nakikita rin. Tumulong lang to authorities. Ada di setelah bayar kita bisa. Pagburukan. At the same time, pagburukan mo tati ko. Sa araw na yung na i-rehistro lang ti business mo nga simbahan. Ano ti bayaran mo iti? So, kung na di ay may sa pastor ko. No, ano ti rehistro, ay kaya ti gobyerno. Oray, na kayo amin nga membro ako, nag-rehistro kayo no kayo tiyo. Hindi simbahan nyo ay. Imbis nga, hindi niya lang pastor o whatever. By register DJ. Una. Mas pangarihan, tibayada mo kay 5,000. Kada rehistro nga niya. So, panakit. Una. Yan nga nararami dyan Mindanao iti kalukpan mo yan iti gobyerno. Han siguro hanap na panijay ang ganun din jay kahangay jay ganun pan dati suspitsa ka jay ay ganun ito resibo so may pangayon ko lang mabusa talaga mo ng pamilya lahat sa gobyerno. Nagamakan, basit lang. Naglakad-lakad ito talaga ang singil.
Peke. Meron dati ibang kumpon nun. Sa, yung, kapag ka mga abogado, yung bagana. Yung bagana nga ako. Gusto mo talaga tera ka nila kamami. Na ibang gamit ni Rafi. Na buwat ni Wakapay. Buwat yung resibo nga eh. At dari us-usto nga ba Adam. Adam mo hindi niya resibo nga para kanya yulaan. Di aglako kin kumatang. Nakakaltising nga rin daya kin bagi. Nanginina diya. Nangina diya nga resibo. Ngam diya may submitar diya gobyerno nalaka. See? Duwa ang presyo diya. Diya nalaka hangag paisaw. Untuk daw nalaka si Bayadam. See? Dia nusika ko naglakaw imbis nga nagbayadam. Malakalakan ata, lalaka may p-report mga bayad na. Awan si Bible Balo, pinagara kami ito kasi. Sila nga nagtutulagan dami na everybody will do it. We do the same. Kaya ako. Cancel? Tip, tumagal. Bawasan sa masid din nga to. Bawasan 5% din nga to. Oy, na-accept pa tayo. Right. Ano pa yun nga dyan, cartube yung nga dyan yung pang-isip.
Ang mga nagkadadoy ni YouTube, Ti. di mga ibagbagati ko. Ano iti? Ano? Hmm. Ano? Ada PFA. Oh. Ni Ramsey kontra. Ipopromote ng Red Mutual Fund. Sino nga Ramsey? Dave Ramsey naman. Oh. Kaya popular nga ako kasla financial advisor. Ano ba yan eh? Dakil mo tayo tititit siguro di ko. Mutual fund. Tiyata kanya aming Company. kaskas jay kat ni Ed Milet. Sunod. Kontra na. Kontra natin ano ito. Iso nga di kayo may isa ni Stan Ligid. Taga North Carolina sa di kayo. Bugano mo lang? Davis no. He doesn't know what he's talking about. Dangganiwat ni Ed Milet. Sunod Ed Milet. Try, testingan niya madanggan. So ti, so na-approve ka niya kami, tayo so natin may isang ako. Chairman. So, ada mo iti ada ti kontra mo nga sa kaysa ado ti sumurot. I mean, bayak. Ada ado ti mga approve. Ada sa kaysa nga mali. Ay kanya kami ito pa ang kumuno pa yung pinag-alala kami ti license kung para health. Gaputa dati health na dyan do mga yan. You offer me? So, Tamos li gobyerno ti mga you offer ti health insurance? yung ti konok mo ti na no sakti sika. Digam isuda mo di sa bagay. It gives you some thoughts nga agsalutsog pa eh. Kasi mo tiringnan nga ngayon magwaga data YouTube ko na ba? Yeah. Tarigi na itong mga data YouTube ko napayagtan. Like 10 years kasi na-beat pa iti ko eh. You know that? They fix index. Di mo na di variable. Usually you could lose your principal. So nga nag-join iti. Ang life insurance TLB lang tayo ka. Ang nga TLB, ang nga life insurance lang dahil awan ti benefit na. Isusat na ti rugi na. Da. Yun, yung magbagay na tata YouTube. Dati variable, you could lose your principal. Tapos la stock di kayo. Yung di fix no negative zero lang ti kababaan napapanan man awan ti income. O kanya may 75.75. I mean the fix index ano iti hindi fix mapan lang iti zero kababaan di ay. Ang Transamerica kat 0.75. Adasat PFA kat 0.45. Ano ba ito? Diya siguro ti pangibaganda na ikaw. Common sense. Pero zero ti income. Zero kayo amin Not dati cap naman, di ba? Alright. Cap na 20%. DJ 13. No kasi ti pagbagada kahit nasa awan ti business yung overlat at ti kwartang oray awan susumrek madiya. Ano kita Ti pagbibigyan ti insurance ko di usaran na siya kwarta ti taong make money. isugod ngam day aslay kanya mi ada 13% lang. Nung umato ti 13% day lang ti dadda kanya yo. Jay 14 pa nga to day ti mapanti insurance. Day ti kasla pang backup da. Okay. Nung umato day stop ang gana ka lang 13% ito down no bumaba ang gana So, 0.7. ito pagpray.
Okay, thank you so much. Nagyaman kami di pa nagbuhiyo. Dahil iti ababangam ng ataw.